Ay, nalaglag. Nalaglag. Oh, hanapin mo yung susi. Yan, yan. Oh, buksan mo na. Ang galing-galing mo ha. Hindi ka namin nakita dito. Nakita namin nagbubukas ka na. Next time, alam mo na buksan yan. Ayaw? Ayaw, ipasok mo maigi. Paano ba ipasok na maigi yan? Ay, ang galing. Galing mo talaga. Makakatakas ka na. Ay, ang galing talaga oh. Pag mag-isa ka lang, nako, nakalabas ka na. Oh, ayan na, napasok mo na. Hala, oh. Galing mo talaga. Nako.